Magandang umaga po sa lahat. Ang tema o tono ng salita ay nagbabago ayon sa pandinig. Malalim at tayo na, hindi simple lang po. Halimbawa, ang salitang ano ang gusto mo? Pag sinabi mo sa bata, paano nyo sinasabi? Di ba medyo may pagka malambing? Anong gusto mo? Kapag sinasabi mo naman dun sa girlfriend mo o sa boyfriend mo, mas malambing. Anong gusto mo? Pareho lang naman. Pero kapag sinasabi mo sa mga taong galit ka, paano nyo sinasabi? Anong gusto mo? Naiiba yung tono. Pero, iisa lang yung salita. Ibig sabihin, depende kung ano ang gusto mong iparating. Ang ebanghelyo po ngayon ay nagumpisa sa salitang malakas na sinabi ni Jesus. Hindi lamang niya sinabi, malakas na sinabi ni Jesus. Sa English translation, Jesus cried out. Hindi lang niya sinabi doon na sinabi ni Jesus, hindi. Jesus cried out, malakas na sinabi ni Jesus. Kapag itong salitang ito ay ginamit mong malakas na sinabi ni Jesus, ang mga salitang susunod ay mahalaga. Ang salitang susunod ay napaka-importante sa kaniya. Gusto niyang bigyan ng emphasis. Gusto niyang pagukulan ng mga nakikinig sa kaniya kaya malakas niyang sinabi ito. Ano yung mga salitang malakas na sinabi ni Jesus? Ang nananalig sa akin ay hindi lamang sa akin nananalig, kundi pati sa nagsugo sa akin. Sa kapangyarihan ng presensya ni Jesus sa templo na ang kausap niya ay ang mga pariseyong ayaw maniwala na siya ay galing sa langit. Malakas na sinabi ni Jesus ang kaniyang relasyon sa Ama. Ang kaniyang relasyon at ang mga utos ng Ama. Ang kaniyang ginagawa, kaya niya ito ginagawa, kaya niya ito sinasabi. Hindi niya ito ginagawa at sinasabi sa kaniyang sarili lamang kung hindi may isa pang karelasyon si Jesus upang gawin ito at upang patunayang ang Ama at si Jesus ay iisa. Ang relasyon nila, na hindi kayang arokin ng kaisipan ng mga pariseo ang nagbibigay sa kanila ng madaling pamamaraang i-reject ang sinasabi ni Jesus. At kaya upang maunawaan mo ang relasyong ito, idinugtong ni Jesus, ako ang ilaw ng sanlibutan ang tunay na nakikikita at nakauunawa ng sinasabi ni Jesus ay nabubuhay sa kaliwanagan. Ang relasyon ng ama at ng anak ay pinaiigting ng pagsasalita ni Jesus na ako ang ilaw ng sanlibutan. Kaya ayaw tanggapin ng kaniyang mga kausap at kaharap ang kaniyang mga salita dahil ayaw nilang maliwanagan dahil sila ay baliw na baliw dahil sila ay nagkakaroon ng sariling interpretasyon ng katotohanan gusto nila yung katotohanan ang susindin nila gusto nila yung lumalabas sa bibig nila at interpretasyon ng kasulatan ang dapat sundin. Isang klasing ilaw pero magdadala sa kadiliman sa kalaunan dahil ang ilaw na galing sa Diyos, si Jesus bilang ilaw, kailanman hindi mamamatay. Ito yung katotohanan sa harap ng sinasabi ni Jesus, ayaw maniwala ng mga pariseo at ng ibang tao doon sa templo. Bakit? Dahil ngayon lamang sila nakakita ng taong nagsasalita sa kaniyang sariling autoridad at sa kaniyang sariling kakayahan. Tayo rin naman, minsan ayaw natin sa ilaw. Mainit eh. Nakapapaso. Siguro kung nandito kayo sa altar, baka iisipin ninyo, buti pa si Father may nakatutok na electric fan. Napakainit po gawa ng ilaw. Para makita natin sa katotohanan ang mukha ng ating poong Jesus na sareno na siya ring nagbigay ng larawan sa mukha ng Ama. Mayroong isang binatang gustong magpari. Sinabi ng isang matandang pari, sige, magdasal ka lang. So natutunan ng lalaking ito ang magdasal araw-araw. Pagkatapos ng mga mahabang panahon nang natutunan niya na ang pagdarasal, inutusan siya ng matandang pari na ang oras na iyon ay bumabagyo. Ang sabi niya, "Pwede mo bang dalhin ang kandilang ito sa kabilang kubol dahil walang ilaw doon." Dinala nung binatang nais magpari paglabas niya sa pinto namatay yung apoy sa kandila. Muli siyang bumalik. Sinindihan, namatay. Paulit-ulit hanggang sa siya ay nagreklamo na. Eh, Father, napaka-imposible po ng inyong ipinagagawa alam ninyong malakas ang hangin sa labas, bakit kailangan itong dalhin ang kandilang ito na may ilaw sa kabilang kubol? Ang sabi ng matandang pari, Ito ang gusto kong ipakita sa iyo. Sa oras na ipinagyayabang mo na marunong ka nang magdasal ito ay namamatay at nawawala sa oras na ipinagyayabang nating hindi na natin kailangan ang ilaw ng Diyos doon tayo paulit-ulit na dadapa. Doon tayo paulit-ulit na mahihirapang tumawid sa mga hamon ng buhay. Sa oras na sasabihin nating hindi ko kailangang magsimba, hindi ko kailangang magdasal, hindi ko kailangan ng Diyos doon tayo unti-unting babagsak at mamamatay. Sapagkat ang ilaw na ibinibigay ni Jesus ay ang ilaw na hindi mamamatay kailanman. Kapag tayo ay naliliwanagan, kapag tayo ay nasa ilalim ng ilaw, makikita natin ang ating kahinaan. Makikita natin sa liwanag ng ilaw yung mga imperfections sa ating sarili. Timingin kayo sa salamin na malakas ang ilaw. Makikita mo ang sarili mo na bukod sa pangu pala ako, butas-butas din pala ang aking mukha. Ang ilaw ay nagbibigay ng katotohanang dapat nating tanggapin. Ang ilaw ay nagbibigay liwanag para unti-unti nating makita at matanggap ang kahinaan sa ating sarili. Wala pong perpekto, pero tinutulungan tayo ng ilaw, katulad ni Jesus, ang ating poong nasareno, na siyang nagiging gabay, nagiging sandigan ng lahat ng namumuhay, sa kadiliman. Ang Ebanghelyo ay pagpapatatag ng ating relasyon kay Jesus at ang ilaw na kaniyang iniaalay. Nagbibigay siya ng ilaw pero maraming hindi tumatanggap. Sumusunod pa rin sa dikta ng sariling ilaw ng kadilang kaisipan sana po ang ebanghelyo ngayon ay magbunsod sa atin na siyang tumanglaw ang ilaw ng Diyos upang makita natin ang lubak sa daan na ating tinatahak at upang makita ang lubak na yan, ang ilaw na tumatanglaw sa atin katulad ng Diyos sa ating paglalakad. Titingin tayo sa daan bilang handa at pananda ng ating pagiging mababang loob sa paglalakbay ng buhay. Huwag nating hayaang itaas ng kapangyarihan ng mundo ang ating nararanasan. Hayaan nating ang Diyos ang siyang gumabay at magbigay ng ilaw upang makita ang katotohanan ng ating nilalakbay. Gabayan po tayo ni Jesus ang ilaw ng sanlibutan. Pagpalain tayo ng poong may kapal.